Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Liana is back. So, kumusta kayong lahat dyan? I hope you're all doing great guys. Namiss ko kayo. Natagalan din bago ako nakapa-upload ng video guys kasi nag-busy ang kaplan tita nyo. So, in this video, I'm going to take you to my tito's farm. So, this is gonna be exciting guys. Kaya, tara na, samahan nila ako. Let's go! Malayo. Hiningal na ako. Mataas ang layo. Super. Nakahingal. Parang ako nag-hiking. Ang init pa. Sobrang hirap pataas. Sa tuwing umakyat kami ng bukiri at tatlo kaming mag-aangkas ng tricycle, bumaba muna ako guys, lalo na kapag pataas ang kalye, para hindi kami mawalan ng balanse at saka pinauuna ko na lang muna sila sa taas para antayin ako makaakyat sa medyo patag na daan. Medyo nanginginig ang pagkakuha ko ng video guys dahil mahirap kuhanin ng tanawin habang nakasakay sa motorcycle. Napansin nyo guys, pinapaayos ang daanan dito kasi kapag maulan nagiging maputik ang kalye at mahirap madaanan ng mga sasakyan na aakyat ng bukid. Karamihan sa mga tanim dito sa bukid ay mga puno ng nyog, puno ng saging at mais. Makalipas ang 30 minuto nakatingin namin sa wakas ang bukirin ng aking tito. Makikita nyo dito guys sa likod ng bahay ang mga alagang manok ni tito. So tara na guys, maglibot na tayo. Ito naman guys yung mga talong na tanim ng aking pinsan. At mayroon ding mga puno ng saging. So dito guys sa bukirin ng tito ay malawak talaga ang pwedeng mapagtaniman. Kaya guys, kung meron lang naman kayo mapagtataniman sa inyong lugar, kayo ay aking hinihikayat. Lalo na ngayong pandemic, mas kinakailangan nating magtanim at kumain ng masustansya para maprotektahan natin ang ating kalusugan laban sa kumakalat na sakit. Ito naman po si Gab, anak ng pinsan ko. Siya ang nakatalaga na magpakain ng toro. Talaga namang masipag itong si Gab dahil sa kanyang murang edad ay natutunan na niya ang mga gawaing bukid. Kaya naman masaya ang aking tiyuhin dahil napakaswerte niya sa kanyang apo. Matapos mapakain ni Gab ang 2 toro, isa't isa niya itong pinaiinom ng tubig. So guys, napaka-presko, tahimik at talagang nakaka-relax dito sa bukirin. Lalo na napapalibutan ng kalikasan. Ganito talaga yung lugar na kaysayang balik-balikan. Dito guys sa bukirin ay talagang napakasimple ng buhay at masagana. Ito naman ang puting toro guys, medyo bata pa at mabait naman kasi pwedeng mahawakan. Tingnan nyo guys, naglalambing pa siya kay Gab. Ang cute, diba?
Inililipat sila ni Gab kung saan makapal ang damo para makakain sila ng madami at pagkatapos saka naman paiinumin ng tubig. Yung mga kahoy sa tabi guys ay ginagamit po yun ng tito ko sa paggawa ng kasangkapan sa bahay. Guys, parang gusto kong hawakan itong itim na toro kaso baka bigla akong sipain. So, ayun na nga guys, binalik na ni Gab sa pagkakatali ang puting toro. So, it's bonding time na para sa kanila. At syempre, makikijoin na rin ako. So, dito guys, medyo nagalag ang pagkahawak ng video. Natakot ako kasi akala ko sawagin ako. Pero sinubukan ko siyang hawakan ulit. Malambing lang talaga at mabait itong si Puting Toro. Yung nakikita nyo guys ay variety ng Don Kings. Para sa kanila, damo lang ito dito. Pero para sa plantita na katulad ko, ito ay tanim na nagpapaganda sa garden. Sa likod ko naman guys ay makikita nyo ang sobrang malawak na pataniman ng mais. Ito naman yung anolis or iguanang lizard na bigla na lang sumulpot sa may santan plant. In this next video guys, I'm going to take you to Ate Gemma's garden to see some of her plant collections. So, tara, samahan niyo ako. Let's go! This is a Medinelli Magnifico. This one is called tall cone flower. Variegated red chamomile. This one is zinnias. So I took the dried flower to plant.
one is called Hydrangea macrophylla. This one is Coleus. Another tall cone flower. This is a giant taro. Daisy. Elephant's ear. This British one is called Ixora coccinea. Hello, cutie. This one is Alocasia sandriana. Oh. This pretty one is called Philippine ground orchid. This glossy plant is called angel wing begonia. This is the second giant palm that my cousin's wife planted. This one is Rose Bengal. This one is called Dinner Plate Aurelia. Siya naman guys, ang napaka-cute na si Aubrey na anak ng pinsan ko. Tuwang-tuwa siya nang makita siya ng spiderweb. Saan siya na kaya guys? Di ka na malayan. Ang gulo naman na ng buhok ko dito. Pauwi na kami dito guys. Lumibot kami ng ibang daan para ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang tanawin dito. Delikado lang bumaba dito para kumuha ng video kasi along the highway. Sana ma-enjoy nyo yung tanawin guys at hindi sumakit ang mata nyo habang nanonood ng video ko. So guys, thank you for watching. I hope you enjoyed this video, and if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please subscribe now. Hit mo rin ang thumbs like at mag-share na rin aking video. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment your name down below para ma-mention ko yun sa next vlog. At sa gusto ng part 2 of this video, just comment part 2. So thanks again for watching guys. See you on my next vlog. Bye!